Mahal naming mga kababayan, narito ang isang panukala para sa isang inobatibong solusyon na naglalayong protektahan ang ating mga bulubundukin mula sa mga landslide habang nagbibigay ng mga tirahan at napapanatiling pagkain para sa ating komunidad. Ang suliranin, madalas nating nasasaksihan ang mga pagguho ng lupa na nagdudulot ng pinsala sa ating mga tahanan, kabuhayan at maging sa ating mga buhay. Kailangan natin ng isang matibay at pangmatagalang solusyon na hindi lamang pipigil sa mga landslide kundi magpapabuti rin sa ating kalagayan. Ang solusyon, Living Mountain Sanctuaries. Ang ating panukala ay ang paggamit ng mga puno ng balete at sampalok sa isang natataning paraan. Sa pamamagitan ng ionoscalation, pagsasanib ng mga puno, magkakaroon tayo ng mga haligi na matibay na nakakapit sa lupa na siyang magiging proteksyon natin laban sa mga landslide. Mga living walls, hardy na tahanan gamit ang cob materials. Ang mga baging ng balete na may kakayahang umawak ng mahigpit at lumago sa iba't ibang direksyon ay gagamitin upang lumikha ng mga living walls. Upang mas mapatibay ang mga baging na ito, gagamit tayo ng cob materials, isang pinaghalong lupa, dayami, at tubig upang bumuo ng mga pader na hugis kwarto. Ang mga cob walls na ito ay magsisilbing suporta para sa mga baging ng balete na nagbibigay sa kanila ng matibay na pundasyon upang lumago at kumalat. Ang mga pader na ito ay hindi lamang magsisilbing suporta kundi magiging mga vertical garden din. Dito, maaari tayong magtanim ng mga gulay tulad ng lettuce, kamatis, at iba pa. Sa ganitong paraan, ang ating mga pader ay magiging mga hardin na nagbibigay ng pagkain para sa ating mga pamilya. Pagtatayo ng mga sanctuary. Sa paglipas ng panahon, ang mga living walls na gawa sa cob at mga baging ng balete ay magiging matitibay na istruktura. Maaari tayong magdagdag ng mga palapag gamit ang mga recycled na materials at eco-friendly na teknolohiya. Ang ating mga bundok ay magiging mga vertical garden food production centers kung saan ang bawat pamilya ay may sariling sanctuary, isang tahanan na nagbibigay ng pagkain, proteksyon at pagkakakilanlan. Mga benepisyo. Proteksyon laban sa landslide. Ang mga puno ng balete at sampalok ay magbibigay ng matibay na proteksyon laban sa mga pagguho ng lupa. Suporta para sa mga baging. Ang top materials ay magpapatibay sa mga baging ng balete na nagbibigay ng mas matibay na proteksyon. Napapanatiling pagkain, ang mga living walls ay magbibigay ng sariwang gulay para sa ating mga pamilya. Mga tirahan, ang mga sanctuary ay magiging ligtas at matibay na tahanan para sa ating mga komunidad. Pagkataisa, ang proyektong ito ay magbubuklod sa atin bilang isang komunidad na nagtutulungan para sa isang mas ligtas at masaganang kinabukasan. Panawagan. Naniniwala kami na ang panukala nito ay may malaking potensyal na baguhin ang ating mga komunidad. Sa tulong ng bawat isa, maaari nating gawing katotohanan ng Living Mountain Sanctuaries. Sama-sama nating pangalagaan ang ating kalikasan at itayo ang ating mga tahanan para sa isang mas magandang kinabukasan.